Paano ginagamit ang mga helping verbs na do supports? Ginagamit sila pang tulong ng mga main verbs na nasa simple tenses para makagawa ng questions, negative forms at magbigay ng emphasis. Sa ibang tenses kasi, ang helping verb na ginagamit para sa questions ay yung mga ginagamit rin sa statement forms nila. Pero ang simple tenses, walang helping verb sa statement forms nila. Main verb lang. At dahil kailangan ng mga action and state verbs o mga main verbs ang helping verbs, kung gagamitin sila sa questions kapag simple ang tense, tinutulungan sila ng mga do supports. Ito ang trabaho ng do supports. Hindi lang sa paggawa ng questions sa simple tenses, pati na sa paggawa ng negatives at pagbibigay ng diin o emphasis sa main verb ng sentence. Gagamit ng do sa questions kung ang subject ng interrogative sentence ay plural. Ang main verb naman na tutulungan nito ay dapat base form lang. Ang forma nila sa questions ay do plus plural subject plus main verb na base form. Sa negatives, ang do ay ginagamit na helping verb ng mga sentences na merong plural subject. Mas madalas makikita natin ang do not sa contraction form nito na don't. Para bigyang diin or emphasis ang verb ng sentence na ginawa ng subject, ginagamit ang do katabi ng main verb. Mas madalas itong ginagamit sa conversational or spoken English para bigyang diin ang sinabi lalo na kung gustong i-convince or i-persuade ng nagsasalita ang kausap nito. Kagaya ng do, ang does ay tumutulong sa main verb ng present simple verbs kapag nasa questions. Pero gagamit tayo ng does kung singular ang subject ng question. Pero kahit singular ang subject, ang main verb ay dapat base form or walang S sa dulo. Dahil ang pagpapakita ng agreement ng subject at verb ay ginagawa na ng helping verb na does. Singular subject, singular verb, does. Isa ito sa role ng does bilang helping verb. So, ang question na may helping verb na does ay merong ganitong pattern. Does plus singular subject plus base form na main verb. Sa negatives na merong present simple verbs, does ang helping verb kung singular ang subject. At madalas, ang does not ay ginagamit sa shortened form nito na doesn't. Para magbigay diin sa verb ng spoken English or conversational English, ang does ay ginagamit katabi ng main verb before the main verb kagaya ng do. Pero ginagamit ito kung singular ang subject. At kahit singular ang subject, base form pa rin ang main verb. Walang S sa dulo. Dahil ang pagpapakita ng singular number ng verb ay ginagawa ng helping verb na does. So wag nating sabihin ganito, double singular form. Mali ito. Ang did naman ay ginagamit para sa mga past simple tense na questions. Pero ang kapartner nitong main verb ay base form lang. Dahil ang did na ang nagpapakita na past tense ang verb. Kaya siya helping verb. At ang did ay pwedeng gamitin sa parehong singular subjects or plural subjects. Kagaya ng ibang do supports na nasa questions, ganito ang pattern nito. Did plus singular or plural subject plus base form of the main verb. Sa negatives, gaya ng ibang do supports, ang did ay helping verb ng past simple na main verb. Pero ang pagka-simple past tense nito ay pinapakita lamang ng did. Ang main verb ay base form lang. At pwede itong gamiting helping verb, singular or plural man ang subject. Madalas nakikita ito sa contracted form nito, didn't. Para magbigay diin sa past simple verb ng spoken English or conversational English, ang did ay ginagamit katabi ng main verb na base form. Pwede ito sa parehong singular at plural subjects. Again, ang do, does, did ay mga helping verbs na tinatawag na do supports. Sila ang tumutulong sa mga simple tense verbs para makabuo ng question forms, negative forms, at magbigay ng emphasis. At yon ang mga detalyeng mahalagang alam natin tungkol sa do supports sa ating pag-aaral ng English subject or English language.